Zim. Papaya. Si Asek Aboy. Para iso, Asek. Magandang hapon po, Tony and Casey. Magandang hapon po, Sir Tony, Ma'am hmm. Casey, sa inyong mga taga-panood, taga-subaybay, taga-pakinig. Maraming salamat po sa muling pag-ibit sa amin sa inyong programa. Yes. So, so, kamusta na nga po ba ang kampanya uh, dito sa mga Scam Hub? At uh, ilan na nga ba so far ang mga naipapasara? Well, uh, gaya ho nung nireport natin, nung budget hearing ho natin sa Senato kagabi or kaninang umadaling araw po, eh meron na ho tayong 11 as of uh, na ng uh, hearing natin mm -hmm. na mga scam hubs ho na napasara both legitimate uh, hiding under uh, uh, legitimate operations mm -hmm. and yung iba talagang thoroughly illegitimate po. Mm -hmm. Um ito ho yung mga nasa Pogo hubs yung iba naman ho nakatago do sa mga BPO suits natin. Mm -hmm. So mga, uh, at pa, tuloy pa rin nating mino yung iba na natin pinagsususpechahan na mga scam hubs lalo na ho padating yung Kapaskuhan. Oo. Oh. Meron bang pagbabagong anyo ang mga scams no um, lately lalo Yiba na pala, oo uh? yung yung modus nila lalo nang may crackdown po kayo Meron no uh, again no gaya ng nang uh, nasabing uh, ng uh, ating buting uh, SILG na nag apply ho sila bilang uh, ng iba't ibang mga fronts nila para sa mga scam operations ho nila. Uh, kami naman ho sa DICT madali rin naman ho namin mo eh. no monitor eh. Minomonitor namin yung mga bandwidth at saka yung usage ho, ng mga uh, kumpanyang ito. Kaya kung effective ho dati yung pagtatago nila sa mga POGOS at saka sa mga BPOs kasi yung talagang gumagamit ng malaking bandwidth. Pero yung Correct. binabanggit ho ni uh, Secretary uh, John Vick na pag nag-apply naman ho yung mga POGO hubs na ito na bilang restaurants, eto ng mga, mga operations na ito, hindi naman kailangan ng mga laking bandwidth at saka malaking uh, internet mm -hmm. usage po. So, mm -hmm. pag halimbawa, disproportionate yung uh, internet usage nila doon sa, sa in-applyan nilang operations, Uh, these are badges of fraud na madali hong ho ngayon ng CICC at yeah. ng DI, DICT. Katulong na ho yung mga law enforcement agencies natin. Well, ASEC, ngayon na alam natin, galing na rin kay Secretary John Vic na ganyan ang modus nila ngayon, mag -a apply bilang restaurateur, no? Mag magbubukas ng mga restaurants. Hmm. Oo. Eh, hindi ba ito yung naka-responsibilidad na ng local chief executives para tingnan ng maigi muna bago bigyan na naman ng permit itong mga ito? tama mam Ma Carmina, pero tayo sa gobyerno lalo na dito sa administrasyon na to ang talagang uh, focus natin is a whole of government and a whole of nation approach pagdating ho sa mga problema when it comes to these threat actors sa mga scam hubs ho na to tandaan ho natin na uh, hindi lang ho dito sa ating sa bansa natin nangyayari yan so kailangan din ho uh, nabanggit ko yata before na ang bagong terminology ngayon is a whole of society approach kasi nga ho, kailangan ka, yung mga bansa natin, mga natin, katulong na rin ho natin sa pagsumpo nitong problema na ho na to. Oo nga po, pero eh, unang, unang pasok nila dyan, eh, mag apply ng business permit, hindi ba? So kailangan talagang naka-alerto din itong mga local chief executives dahil ganyan na ganyan naman nagsimula eh. Hindi ba itong mga pogo Oo. na ito? Parang LGU ang may responsibilidad na manmanan, di ba? Yung operation itong mga ito. Tama ho. At ito yata ay eh, ang uh, panawagan ho ng ating mga kaibigan sa PAOK na pinapanawagan nila sa ating mga LGUs. At kami naman sa DIEG, eh, ay sa DICT po, ay eh, uh, inuulit namin yung panawagan na ito na sa ating mga EDU na maging mapagmatsyag, mapagmanmanho, At saka suriin mabuti yung mga ginag-a-apply sa kanila when it comes hmm. to their business permits po. Oo. As like, uh Asak, karamihan ba sa mga pinasaran yung mga scam hub at yung mga tuloy na minabantayan ninyo? Malaki po ang uh, kumbaga uh, involvement ng mga foreign uh, companies or foreign businessmen na nagpapatakbo nitong mga scam hub. Tama ho, uh, ang mga ang uh, kapitalista, ang mga managers, ang owners, ho, karamihan ho mga foreigners po. Anong nationality? Uh, Uh, foreign nationals po, nakakalukot nga ho yung ibang mga kababayan namin, we consider them as victims right now, mm. nasasama ho dito sa operations na ho naman to. kasi nga sa hirap ng buhay, akala nila nag-aano uh, na sila, card dealers or yung mga back-end operators ng mga Pogo Hubs or mm. yung mga mga BPO uh, uh, uh employees o yes, yes. uh, tinitrain ho sila mm -hmm. uh, yung palawod nagagamit ho sila sa pagkumit ng scam activities. At kadalasan no, Sir Tony, Ma'am Carmina uh -huh. ang mga operations nila hindi rin dito binibigta yung mga, yung mga kababayan natin but other nations as well. Yeah. So, ano pong uh, usual uh, country of origin itong mga kapitalista ng mga scam hub? Sa mga Pogo ay eh, hindi naman huling sa kaalaman natin na karamihan na sila ay eh, uh, mga uh, national so ng bansang China. mm -hmm. uh, meron din tayong mga nauhuli from uh, Southeast, uh, uh, South, Africa. South Africa. and, uh, ibang Hindi si Elon Walsam Musk yun. Eh? Hindi yan. Opo. At yung iba naman po dito sa mga karating bansa natin sa Southeast Asia po. Oh, sa India rin, di ba? Meron din mga ganung mga uh, foreign players. So wala ho ba tayong coordination at least no, sa panig po ng DICT sa mga counterpart ninyo kung meron man sa China o yung mga ibang uh, South Asian countries para sila rin mismo sa panig nila ay eh, meron silang magawa para mapigilan yung pagpasok ng mga scam hub dito. Nako, serto 'ning magandang tanong ho 'yan kasi ngayon ho sa unang pagkakataon ang uh, ating bansa ay talagang actively part uh, an active participant to sa iba't ibang mga forums at ibang ibang mga cooperative uh, groups uh, with other uh, nations. so ka, I, i personally just attended yung uh, first participation ho hmm. ng uh, Pilipinas sa uh, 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 counter ransomware initiative sa Washington DC ho ang hmm. ating uh, secretary kagagaling lang ho sa uh, Europe po mm -hmm. saan, ho, uh, for the very first time ang Pilipinas so, eh, ay ay para mag-deliver ng keynote speech mm -hmm. para ho doon sa sa cybersecurity forum ho natin. Mm -hmm. um, again, this is born out of uh, various cooperation so and participation natin sa iba't ibang mga uh, League of Nations po when it comes to this uh, particular problem ho. Mm -hmm. Kaya nga uh gusto rin namin pagmalaki tumakas din ho yung ranking natin both in the cybersecurity index so mm -hmm. at saka doon sa egov index ho natin mga to ang Pilipinas. Mm -mm. Uh, napabalita din po ASEC no na meron kayong 2 billion SMS blocked dahil po dito sa crackdown po ninyo. Kanina na pag-usapan nyo, med, ayan, magtatayo kunyari ng mga restaurant pagkatapos doon nila i-continue -co ang kanilang scam operations. no? Pero pag makakatanggap ba ng mga texts ngayon, no? ano ang sinasabi? Para naman sa kabatiran ng mga taga-subaybay natin, ano na ang anyo ng scam ngayon? May love scam pa ba? Ngayong magpapas ko na ano ba ang uh, ano ba ang modus nila ngayon kasi meron tayong mm -hmm. nakikita ngayon ako nakatanggap. nagre -re recruit nagre Nagre-recruit, mm -hmm. Nag offer ng uh, ng job, no, mm -hmm. ng trabaho, asset. Tama ko kayo, Ma'am uh, before this uh, particular season na uh, came in, madalas ho yung mga recruitment scams ho na yan, kasi uh, uh, ano, iniimbitan ho tayo maging uh, employee para sa mga online companies work from home, mm -hmm. mataso ho ang sweldo, taposo kinukuha yung mga detalye natin. This is a form of a phishing website po at saka phishing scam kusad para makuha yung mga personal details natin. Uh, pero ngayon nung padating nakapaskuwa namin no-monitor ho natin at uh, inaasahan natin tataas ay uh, mga commercial scams po, gaya ng mga iba't ibang mga shopping deals. Ang iba pa nga ay eh, nag-a-advertise dito sa ating mga social media platforms po para ho uh, mainganyo ang mga kababayan pa, na pag clinic niyo ho yung link niyan kasi advert uh, ano siya sponsored site to siya mm -hmm. so hindi ho siya part talaga ng uh, social media platform na yon whether oh. it's sa uh, Facebook or TikTok pag clinic niyo dadalhin ho kayo sa ibang website kung saan naman na naggaganap yung uh, phishing scam or financial scam natin mm -hmm. isa ho yung, uh... para sa more unboxing ng issue ng bayan subscribe na sa Teleradio Serbisyo YouTube channel